Hello mga kaibigan, magandang araw sa ating lahat. Ngayon ituturo ko muli sa inyo ay ang tungkol sa kalabo. Ito yun mga kaibigan, kalabo. Isa ito sa pinaka-common na gamot natin sa ubo dito sa Pilipinas. So, yung dahon nito ilalaga natin o minsan ilalagay natin sa sinaing. Ayun, at i-squeeze natin. Yung katas niya nakakatulong para sa ubo, lalo na sa mga bata, mga idol. Malaking tulong siya. Ito pala ay hindi lang gamot sa ubo, marami din itong health benefits mga idol. Nakakatulong ito kahit sa may mga diabetes, nakakakontrol din daw ito ng blood sugar. It can fight colds, indigestion. It can even cure diarrhea, muscle cramping, yung pamamanhid ng ating mga paa at kamay, aching muscles, skin sores, nakakagamot din siya mga kaibigan. Kasi ito mayroon siyang karakteristik na anti-inflammatory at antimicrobial. Meron din po siyang antioxidant mga idol. Na yun, kasi yung oxidation kasi yun yung dahilan kung bakit nasisira yung mga bagay dito sa mundo. Kahit yung mga bakal na matitigas ay nasisira dahil sa oxidation. Hindi exempted, pati tayo mga tao ay apektado din po ng oxidation, kaya tumatanda ng mabilis, lalo na ngayon yung mga tao. Hindi lang yun dahil sa stress, kasama talaga yung oxidation doon. Ito palang oregano ay galing sa Greek word mga idol, na Greek word na oros, which means mountain, and ganos, which means joy, mountain joy kumbaga mga kaibigan. Yung mga scientists pala ay may natuklasan tungkol dito. Sabi nila, scientists have found evidence that extracts may help prevent DNA damage due to oxidation or stress, radiation, and mitogens, a type of protein that can cause unwanted cell division. So yun mga kaibigan, sabi ng mga scientists yun, yung oregano daw nakakagamot daw yun. Nakagamot daw ito talaga. Kaya alagaan natin yung mga oregano natin sa bahay mga kaibigan. Kung pwede magtanim tayo ng marami, kasi nakakatulong pala ito. Hindi lang siya para sa ubo, marami siyang benefit. Maraming mga uses yung oregano. Yun, ito yun mga kaibigan, oregano plant. Kasama na ito yata sa mga herbal plant ng